Yan. Silu. Si Ice at si Mama. Oh. Hindi na tayo walk family ngayon. Ha? Mal, ano kayang magandang pangalan ng walk, no? Walk na, walk. Uy, buhatin kita. Hindi ko nga alam kung walk family o kaya alam mo, walk with us. Diba? Gusto mo yan? Siyempre, yun naman gagawin natin eh. Magkwento lang, di ba? Parang nakipag gano'n lang sa atin. Walk with us. Yung with, spell niya, W-E-D. Past tense. Tapos yung us, double S. Ano, tingin mo? Hindi, ikaw, kung oo, okay na ako yun. Nagbabuhat lang sa akin, oh. Sinong kamukha? Oh! Ang ingay ni price tag, eh. Ingay ni price tag. So, kuyang-kuya na. Ano mahal? Anong mas magandang ito yun? Na pangalan ng ano? Vlog. Walk with us. Hindi. Nasi ko lang walk. Siyempre, si Lu, di ba? Yung W, Wanda. Tapos Asea, si Lu. Kevin. Ayan, ganyan siya pag ano, papansin masyado. Ano bang ito? Pasweet-sweet lang. Ayaw pa baba pag gantong oras. Ano mal? Anong maganda? Yun na, no? Yun na. Ha? Yun na, yun na gagawin ko. Sipag ng kuya, oh. Walk with us. Pwede, yun na yun, mal. Oh. Kamusta mga gala? Diba, syempre, walk, diba? Gala tayo, ganun. Yun. Ha? Yung intro, no? So, boy tayo dyan, mga gala. Mga pawok, ganun. Ano kaya? Mga pawok. Pawok pala gala, palalakad, diba? Gusto mo magbakasyon sa Pangasinan? Na. Tabako na naman. Ang gabi, eh. Sinong kamukha?